kung sila walang tiwala sa iyo, at least ikaw sa imong kaugalingon kabalo ka nga kaya nimo. Kahit gaano pa kanindot yung binubutang natin doon sa Facebook, or gaano pa kanindot yung pinost natin, meron talaga yung mag-comment na mga ano ba, mga liki. Ligi na malikayan na So may nababasahan ka na? na daga na. Namo joy uban nga gusto kanila na. Napoy Napoy uban nga liki burit ana. Mm. Ligi na malikayan. nire-replyan mo or pinasagdan mo na lang. Sagdan na po na ako. Kasi kapag re-replyan mo yan, mas dadaghan pa yan. Oo. Kaya magpapapansin man yan. Papansin lang yan. Pero itong uban, na po yun sa ma-replyan ako. Baka nang say ka nang magikan ko nga. Training ko kanang reduce na juga ko say kanang init po ko ulo reply na ako pero sabay-sabayan na ako god na sabay ko katawar ako tapos ako asawa mo so ko na asawa mo apil na siya kuan apil siya away comment ako ay na siya kanta kaya ako ra nagikuanan kabuangan mo na ko kupal ka babos ganyan siya nangingisog na siya ngisog na siya pero ako kuan na ako nga malingaw ko ba nga kuan na kasi siya nanonood na yung asawa nanonood na ako sa para man ito kuan ako una na ako raman po kung magpadala ko ana ma-picture akong career yung unsa na yung una ko di ba pero ako wala naman ko nag-una na-advisean po sa akong mga manager na ako mga boss na ako ito lang gawin mo sayaan mo yan sila hindi naman sila yung nagsisikap ikaw naman wala hindi naman katabang si mo ha ano ba wala ka sulay nga gi-replyan nimo siya sumbagay na lang ta ana wala